Yo, good morning mga lods. Pasensya na pala kung ngayon lang ako nakapag motovlog. Kasi nung nakaraan nasira kasi yung yung GoPro Hero 4. Kaya hindi ako nakapag motovlog. Hindi na ako nakapag motovlog kasi yung Hero 4 ko lang yung may external mic. Ngayong araw pala punta ako ng Posh motorcycle shop. Bali inibitahan tayo ni Sir Minton. Shoutout nga pala kay Sir Minton Mark. Inibitahan niya tayo para sa samurai paint workshop nila. Alam niyo naman ako mahilig sa DIY. So glinab ko na yung opportunity para makapag workshop sa kanila, para kung ano yung balay nyo, may mga mali dun sa ginagawa ko, malaman ko, magawa ko ng tama yung tamang paggamit ng samurai paint. Kaya yun, punta ako ngayon para sa workshop kasi minsan lang naman tayo maimbitahan. Sa totoo nga lang, first time lang to na maimbitahan tayo. Kaya dinarap ko na itong opportunity na makapunta. Yun, ay papunta pala ako. Sana umabot ako ng 9 kasi ng oras na 8:19 na. Hindi ko alam kasi first time ko lang magmotor papunta ng Manila. Hindi talaga ako more on south ako pinakamalayong na motor ko na is Marikina, galing sa north papunta sa north hindi puro south. Galing north yan galing north papuntang north yun yun lang yung yung mga napupuntahan ko. Tapos Makati, pa ba, Pasig, Son, wala na ako ibang napupuntahan na lugar. Kaya yun sana madami akong matutunan doon sa workshop na yun. Pag-isip-isip ko kasi na lumabas na din ako sa comfort zone ko, hindi yung kung hanggang saan na lang, hindi ka na nag-explore, parang ganon. Yun yung gusto kong gawin ngayon. Yun nga mga lods, gusto ko nang mag-explore. Ayokong tenga na lang ako sa DIY. Bumotovlog naman ako pero hindi ko masyadong kinakarir. Kahit sa DIY naman, naman ako, hindi ko naman kinakarir. Mahilig lang talaga akong mga likot o mag-try ng mga napapanood ko din sa YouTube. Gusto kong gawin to sa motor ko, gusto kong DIY yan. Hindi ko gustong bilhin. Depende na lang yung mga hindi ko talaga kayang gawin. Yung nakikita kong madami kang bibilhin na makina or para lang makagawa nun. Yun, pag may mga machine nga na kailangan pang bilhin para magawa lang yung yung DIY na yun na hindi ko kaya, hindi ko na talaga tinutuloy yun. Na lang ako, stick na lang ako sa mga kaya kong DIY. Kasi DIY nga yung mga kayang-kaya mo kahit sa mga minimal lang na materyales, kaya mo siyang gawin. Kaya bihira na lang ako mag-motovlog. Pero mag-ano pa din naman ako. Mag-motovlog pa din naman ako, lalo na yung mga rides ko. Asahan nyo yan. Sa mga susunod na kasi naayos naman na tong GoPro ko. Ito lang naman pinoproblema ko. Kasi nasira. So ngayon naayos na. Baka tuloy-tuloy naman na din pag motovlog ko. Tsaka umabot kaya ako ng 9. Umabot. Sana hindi ma-traffic dun. Makatakot naman ang tren. Nadaan alam mo nasa likod mo lang diretso na lang daw. Ayun.
Natakot na ako sa tren. Skyway pala yan. Butik na yan. Buti di ako mano doon. Penalty sana. Lubak. Medyo tatakot lang ako dito sa Manila kasi ano na dito eh, ang tawag doon yung no contact apprehension policy na eh. Parang di ka nila ano na may violation ka. Pag nakita ka sa CCTV na may violation ka, makita yung plate number mo, papadalang ka na ng sulat kasi matitrace nila kung sino may-ari niyan. Tapos papabayarin ka. Yun. Eh kaya ingat-ingat tayo dito. Baka masampulan. Eh ngayon pa lang naman ako nakapagmotor papunta dito. Hirap na. Medyo malayo pa pala yun. Sana umabot. Dami na pa palang lilikuan. Sana din hindi ako malubat pa uwi. Titipid na lang ako ng ano, kasi hindi ko talaga alam dito. Kasira yung charger ko, nangiram lang ako sa kapatid ko. Hindi ko pa nadala. Kaya lagot ako pag nalubat ako. Kasi hindi talaga ako kasi hindi mabisado talaga yung daan. First time ko lang, kahit sasakyan, first time ko lang dumaan dito. Kahit commute pala, hindi sasakyan kasi wala naman akong sasakyan. Oh, sarap ng daan dito ah. Papalitan ko na nga ng ano to. Palitan ko na nga ng gulong to, yung pang off-road. Tapos palambutan ko na yung ano, palambutan ko na yung gulong. Ay yung gulong yung shock, yung suspension. Medyo ano lang dito, daming lubak. Hindi ka pwedeng lumatrat dito, lalo na kung hindi mo kabisado yung daan. Ay, baha. Di ba naman umulan na, ba't baha? Sa Maynila dadayan. Dami na rin development, no? Mga tagusan. Diretso lang daw eh. Parang nasa track lane ako. Sa track lane eh. Baka ulihin tayo dyan. Hindi ko alam kung gaano kahigpit dito, pero ano lang tayo, diretso lang daw eh. Recto, Quezon City, Espanya. Dito tayo. Alam mo, Espanya Boulevard to eh, yung dadaanan natin. Ganda magkanda, ligaw-ligaw pa tayo. Buti na lang hindi na masyadong traffic ngayon. Dati kahit Sabado sobrang traffic. Hoy, nangyayari sa inyo? May kwentuhan. Quezon Bridge. Yung pa sa una-una nata. Dami kasing stoplight eh. Hindi ko alam kung saan ano eh. Ay, may isa pang kanto. Loyola. Wala, hindi ko alam eh. Loyola naman, hindi pa. Isang kanto, tapos isang kanto pa. Hindi pa dito, doon pa sa unahan. Ayun. Yun, pa Espanya Boulevard na yan. Ang tayo, dahan-dahan lang. Kahit malilate na dahan-dahan lang. Kasi mahirap na. Mga ma-apprehend pa tayo. Tapos baka ma-aksidente din.
Kaya daan-daan lang. So diretso na lang. Abot naman pala. So walang traffic. Mabilis lang ang biyahe. Yun, malapit na tayo mga lods sa ating pupuntahan. Nakaka-enjoy din pala yung ganito, yung babiyahe ka ng babiyahe. Although malapit lang naman, pero okay na din. Kasi di talaga ako ma-explore na tao sa pagdating sa lugar. Ngayon medyo explore na natin. Kasi di pwedeng nandun lang tayo sa mga lugar na alam ko. Kailangan ma-explore din natin. Bali di na pala ata dinaanan yung UST si welcome rotonda na to Nakapunta ako dito mga lods, nag-commute ako. May pinuntahan ako dito ng isa sa mga kliyente namin. Yun, kaya alam ko yung circle na yan. Parang malapit na yun Dito na tayo banda sa may kanan. Wilcon, ito na. Opya. Saan na pa? Wilcon, see all video. Metro Bank. Cordillera. Tapos ako ng Cordillera Yan, Cordillera. Sa una-una na lang. Hindi kasi ako nanikimatingin sa mga street Kaya akala ko na sa sa gilid na Uy, may bicycle lane pala to. Tayo. Makahulihin tayo. Saan na ba yun? Branded Factory Retail, AUB. Ito, saan ba? Saan na ba yun? Saan na ba? Dito ba yun? FC. Dito ata. Yun, dito nga. Ayun, nakarating din tayo. Dito nga. Ayun, nandito na tayo mga lads. Buti. Tingnan ko yung picture kasi hindi kita sa labas yung signage. Kaya yun. Saktong sakto. Quarter to to 9. Ayan, ito yung pinuntahan natin mga lods yung Posh motorcycle shop. Nag-wholesale tsaka nag-retail din sila. Kasi matagal ko nang nasi-search din sila. Tsaka nakabili na rin ako sa kanila ng pintura. Kaya bili na rin ako ng pintura dito. Kaya alam ko na tong alam ko na kung siyang klaseng store or shop. Yun, bali ko na lang si Sir Mark, PM ko na lang. Yan, bali putulin ko na muna dito mga lods. Anayin ko na lang. Balitaan ko na lang kayo kung ano yung mga mangyayari. Kung makaya akong mabidyoan ko din yung mga gagawin. Sige mga lods, mamaya ulit. Ay, yung mga motor ng customer tsaka mga vlogger na pumunta dito, mga motovlogger. Ayan. Dinadagsa din ito ng mga wholesaler yung mga nakasasakyan na yan, mga wholesaler yan. Dito din sila namimili.
Kasi ang store na to ay for wholesale and for retail. Ayan. Si Bambi. Dito si Bambi. Ito yung mga brand